100 motivational rice ni Rendon, panis na. Ang sahog ay katangahan. Tokomi, munti ka ng matigogi. Ito ay iba pang balita na ngayong linggo at agad simula. Ako nga pala si Marites para maghatid na legit fake news sa Pilipinas. Sure. Kaya dyan binibili ni Rendon. Mula na agad natin, kamakailan ay nagbukas ng resto si Rendon. May samot-saring sahog ng mga comments sa kanyang top silogan na sa top silogan sa amin may 10 piso, may bawang na, daig pa sa shaky sa plain rice, steamed rice infused with pandan, single serving. Na ang ginawa niya rito ay nilagyan niya ng caption na motivational rice, pilitin mo umangat sa buhay hanggang sa ma-afford mo. This is not to discriminate, pero ito'y simbolo ng taong lumalaban at hindi sumusuko sa buhay. So ilang kain lang kaya mong bilhin. Dahil siya ay pangmasa pero kinukuha niya yung upper end ng marketing strat niyang ito. Napakarami mga nainis sa kanya. Sasabihin ko ang aking saloobin dito, pero panoorin muna natin ang kanyang video tungkol dito. Bakit mo siya? Nakagano na agad siya. Bibigyan na niya agad akong kanin. Ang motivational rice, 100 pesos. What is 100 pesos? Gusto kong gisingin na lahat ng Pilipino eh. Lahat? Kahit yung tulog? Bakit kayo puro reklamo? Yo, Rendon Labrador here. Gusto ko lang magsalita tungkol dito sa motivation. Ako ayoko na magsalita ka. Tigil mo na. Sarap mo na yan. Rice na parang hindi nyo maintindihan. Pero una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa inyo dahil ang motivational rice ay naging #1 sa buong Pilipinas. Maraming salamat po. Para naman sa mga nagko-comment, hindi #1 saan? Sa search bar? Ibig sabihin nun, #1 ka. Pindihan, pinagtatawanan ang motivational rice. Hindi kayo yung market ko. Okay. Pero kayo yung target ko. Kasi eventually gusto kong ma-afford So sobrang eventually nun, nakat na yung video eh, naurong na eh. Yung 100 pesos na motivational rice. Okay. Saan nyo ba kinukumpara yung mahal para sa inyo? Kasi depende yan sa tao. Sa ibang tao, mura. Sa ibang tao, sobrang mahal. Meron naman ibang tao na sakto lang. Nasaan ba kayo doon? Baka oras na para isipin ninyo, nasaan ba ako sa buhay ko? Bakit yung 100 pesos hindi? Tinignan ko lang yung kanin, napaisip na ako sa buhay ko. Gusto ko lang naman kumain eh. Ba't ba pinag-iisip mo pa ako kamusta na buhay ko? Nagbukas lang ako ng FB po, inisip ko na agad yung laman ko sa bangko, yung mga responsibilidad ko sa ibang tao na kailangan ko bayaran kaysa sa sarili ko. Hindi ko ma-afford. Okay. Sinong kawawa sa bandang huli? Eh di sarili ninyo na hindi nyo man lang ma-afford yung mga bagay na gusto ninyo. Hindi nyo man lang... Wait lang, unang-una, bakit may inassume na gusto ko yung 100 pisong kanin? Bakit iniisip mo na yun ang basehan ko ng success? Tsaka bakit sa'yo ko bibili? Sige. Tapusin mo na lang. Dahil mo comment pa, ano ba? Mag-motivate ka nga manood. Ma-enjoy yung mga bagay na deserve ninyo. Yun po ang gusto kong mensahe dito sa motivational rice. Hindi po ito pagdi-discriminate sa mga taong hindi ma-afford or namamahalan dito sa kanin na to. Okay. Hindi naman po kanin ang binibenta ko dito eh. I'm selling you your future. Alam mo si Rendon, sigurado ako sobrang taas ito sa thesis niya. Kasi ang galing niyang paikutin, ang galing niya gawa ng marketing strat ng isang bagay na wala naman talaga dun sa plano. Parang magaling, sanay na talaga siya. Pumorder lang ako 100 pisong kanin, future ko na agad yan. O sige. Tuloy natin. Huwag kang pilosopo kasi. Na baka mapaisip ka. Na baka mangarap ka. Na baka subukan mo ulit. Okay. Ang hirap kasi sa mga Pilipino. O nga, mahirap pa mga Pilipino, diba? It all interconnects. Kaya hindi nyo mabili 100 pisong kanin ni Rendon. Nagja-judge tayo agad eh. Tama. Bakit yung Thai rice, Japanese rice, ang mamahal ng bili natin? Bakit tayo kailangan pang bumili sa ibang bansa? Bakit pa tayo kailangan mag-import? Diba, meron naman tayong Filipino rice eh. Suportahan natin yung mga farmers natin. Dapat sariling atin. Oo, tama. Pero kasi iba-iba yung branding mo dito. Hindi ko naman ito kinakain, itong kanin mo. Hindi ko ito kinakain sa kanto ng Paresan dito sa Retiro. Nasa isang aircon na magandang lugar. Diba? So, dinadagdagan mo yung value niya, pero yung kalidad niya is pareho pa din. Hindi ko binabayaran yung kalidad ng kanin. Kasi ang pino-compare mo siya sa kalidad ng ibang kanin sa tayo, Japanese. Pero may dumagdag na ditong branding. Para siyang iPhone, diba? Overpriced siya. Pero mabibili mo naman iba nilang mga features
sa mas murang halaga. Pero binabayaran mo kasi doon yung branding niya, yung Apple, di ba? Ganito rin yun. Mo sabihin na porket nilagay ito sa aircon, na magandang lugar na resto, na mahal sa BGC o kung saan man nakalagay itong restaurant mo, na biglang gumanda yung quality ng kanin na yan. Pag pinagtabi ko yan sa kalsadang nalaglag, dalawang kanin, galing dyan at ay galing isa dito sa Quiapo, pareho lang mapapanis ang sabay yan. Nasaan ba kayo sa buhay nyo? Kasi nasa magulo akong parte ng buhay ko dahil sa'yo, dahil nakinig ako. Wag po tayo magganto. Dito. wake up call na rin to na kung namamahalan ka sa 100 pesos na kanin, yun. Hindi po ito pagdi-discriminate ng mga taong hindi ma-afford ang motivational rice. Okay. Ang hirap sa mga Pilipino, porket hindi nyo ma-afford, magreklamo kayo. Kasama yan sa Republika ng Pilipinas. Kasama to sa demokrasya. Hindi na ibigay sa inyo, sisiraan nyo, magrarally kayo. What? May nag-rally? May nag-rally para sa rice? Ang hirap sa mga Pinoy, gusto lahat spoon feeding. Tandaan ninyo, ang presyo taas ng pataas. So, kailangan yung itaas talaga yung standards ninyo. Oras na para magising kayong lahat. Lahat ba tayo tulog? Ano ba tong paggising? Pag gumigising naman ako araw-araw, ano ba tong... Alam mo, dapat nilagay ni Rendon to ng motivation music para mas maramdaman ko. Tamad kang tao, wala kang trabaho, palamunin ka, mahal talaga yung 100 pesos. Pero kung ikaw yung taong pursigido, disidido ka, lumalaban ka, afford mo to. So again, gusto ko lang kayong i-motivate. Bakit kailangan mo kayo motivate pero ikaw ang magre-reap? O ayan, kinukulit ko sa bigas ha. Ikaw ang magre-reap ng aking pinaghirapan. Bakit kailangan sa'yo ako bumili? Bakit ako bibili ng 100 pisong kanin kung meron naman mas mura? Mas gusto ko, mas mahal yung ulam ko kaysa sa kanin. Para ma-realize nyo kung ano ba yung mga bagay na dapat yung ayusin sa sarili ninyo para later on, ma-enjoy nyo. Alam mo, dapat kong gawin dito i-unfollow na itong page na to. Yun ang magsa-start ng aking paakyat sa buhay. Buhay na deserve ninyo. Alam nyo, wala ko alam. May mga bobo ako. ang episode bar, ginawa ko yan. Ginawa ko po itong brand na to. Nakita mo? Hindi naman po ito basta-basta restaurant lang. Bumalik tayo sa branding nga kasi nung bar. Katulad na nasabi ko sa unang vlog namin na gusto ko magkaroon ng movement para sa mga Pilipino. Ng mga taong lumalaban at para nagpapatuloy sa buhay. Na na-appreciate nila yung mga pinaghirapan nila at naukuha nila yung deserve nila. So ang tanong ko sa inyong lahat, ilang rice ba kaya nyong bilhin? Kung hindi sa'yo, marami. Pero yan, bumabalik ka tayo sa branding nung kanyang gustong gawin. Branding talaga to. Totoo lang, walang masama. Kasi ganun din naman ako. Gusto ko mapunta sa estado ng buhay na kahit anong pagkain, pag gusto ko, bibilin ko. Pero hindi ibig sabihin nung gusto kong bilhin yung pinakamahal na version nun. Diba, meron tayong sinasabi dyan na sulit. Diba? Hindi siya status symbol, pero sulit symbol. Gusto ko, magbabayad ka ng mahal, siguro mo masarap yung kinakain mo. Pero kung bibili ako na 100 pisong kanin, siguro yung mata ko babaliktad sa utak ko at sa sobrang sarap niya. Pero hindi ambience ang binibili ko dyan. Yung BGC vibe ang aking binibili dyan. Yung ganda. Sobrang pangit kasi nung shot kung kanin lang nakalagay. Naglagay pa siya ng juice. Hindi naman kasama yung juice dyan sa 100 piso, diba? Maganda yung mensahe ni Rendon. Pero as usual, tulad ng dati, pinapasukan niya ng bullshit niya. Yun yung toppings dito sa rice niya. Yung mga bullshit na sinasabi niya. Pero naiintindihan ko naman, kung isa akong businessman, kailangan mo nga naman lagyan ng palamutiya. Dahil galing din naman ako sa advertising, kailangan mo nga gawin yun. At nakukuha na yung traction na yun. Pero feeling ko mga 60-70% ay hindi naman yan ang kanyang market. Baka meron siyang 30 to 40% na kakagat sa geto. Para lang may XP pero hindi mo nababalikan. Parang, nakita ko na yung ganitong klaseng mahal na restaurant sa BGC. Kung gusto nyo pumunta tayo dyan at para mabugbog tayo ni Rendon, pabuti ito ng 20k likes. Diba? Tutas, sari naman tayo mag-food review. Sunod na balita kaya ito. Balita. Kunwari pala ng kalamansi para mas masarap. First bite, grabe guys. Sobrang sarap. Di mo akalain pwede pala gawing sisig yung sardinas. Sobrang sarap. Kaya natin to guys. Like and follow na lang. Ano nangyari? Yan na lang. Kunwari pala Yan lang. Yun lang. Yan na lang. I-motivate ng kanin ni Rendon, yung kinain ni Kuya. Sunod, yung nagkating ka tapos natikmo mo.
Yan lang kailangan mo para ma-motivate ka. Hindi ko kailangan magbayad ng 100 pisong overpriced na kanin. Totoo naman, meron naman talaga 100 pisong kanin. Nakakain na ako ng ganon. At alam mo, binabayaran mo yung lugar eh. Hindi mo binabayaran yung kanin, hindi naman siya mas sumasarap na kanin. Pero yun kasi yung costing, ng resto, ng lugar, ng renta. Marami ka ibang binabayaran, hindi yung kanin talaga binabayaran mo. Ang magtutulak lang sa'yo na magbayad ng mahal ay utang loob mo sa magulang mo. Doon talaga nag-i-interconnect lahat ng ito. Posible ba yun? May panulak ka na sa motivational rice mo. Para pag nabilaukan ka sa presyo, pwede ka uminom ng Michael Jackson water. Galing! Ngayon, medyo mamamahal na itong tubig na to. Kasi mayroon na siyang branding, di ba? Sunod! Parang tanga naman. Nakakawalang gana. Nakaka-demotivate kumain ng pansit na yan. Demotivated pansit. Pwede pa yan, wala pa 5 seconds yung chinelas. Di ba? Kung itong pansit na to, dadalhin ko sa restaurant niya ni Rendon. Tapos bibigyan niya ng buong kanyang motivational speech. Kung mapapabili ka niya, hindi niya yung kasalanan. Kasalanan mo yun kasi nagpapaniwala ka sa sinabi niya. Di ba? Parang walang mali sa sinasabi ni Rendon. Pero nasa sa'yo na lang yan kung magpapauto ka. Kasama sa marketing yan. Huling balitang ina, ang Tukomi viral prank gone wrong. Wow. Ano yung baril? Hala ka. Naku, may bigas na naman yan dyan. Binibili ni Rendon. Motivational rice niya. Gago, wag mo na hawakan yan. Tayo, mabaril ka pa niya. Bigas ba to? Semento. Ano mo kung semento? Di pala bigas. Paluin yan. Pag di mo pinalo yung sako ng bigas, hindi ka talaga Pinoy. Huwag ka na, naku, huwag na. Sumabay ka pa dyan. Ito yung mga taong naghihirap magtrabaho eh. Kaya talaga pag may lumapit sa nila na parang nakaw, diba, parang hindi, buhay mo kapalit. Mamotivate kang mabuhay, lumayo ka sa akin. Ngiti-ngiti ka pa dyan, ako. Munti ka na masali doon sa mga sako ng bigas. It's a prank! Huwag mo na kasi yakapin, baby. Okay na ba? Bati na? Okay, bati na. Muntik na kayo. Madadalit yung sa gina. Ilang beses ka ba dapat muntikan mamatay eh, no? Okay na, bati na lahat! Yay! Sana lahat ng problema ganito na re-resolve eh, no? Pero yung pinipresenta ni Rendon na problema na mamotivate ka lang, kaya may mga bagay talagang nasa ceiling ka na. Okay, hindi lahat ng tao ganon, pero karamihan ganon, lalo na sa Pilipinas na sobrang hirap ng buhay, sobrang overwork at underpaid ang mga tao. Sinuwerte ka to si Rendon, di ba? Isa na rin ako doon. Kaya hirap maging hipokrito kasi alam ko eh. Di ba? Naiintindihan ako, nagtrabaho din ako eh. Meron talaga mga hanggang dito lang, kahit anong i-push mong motivasyon, hindi ka lalagpas. Minsan kailangan mo talaga ibahin yung mundo mo, kailangan ibahin yung horizon mo. Kung gusto mo talagang yumaman o gusto mo talagang ma-afford, sabihin na natin, sige, yung metapora niya na mabili mo yung 100 piso na hayop na kanin na yan. Alam mo yun, inisip ko dati nung kumakain akong tilapia, tapos kumain akong pampano. Pag naman binigay mo yung buto na yan, o may onting laman na buto na yan sa isang pusa, pareho lang naman niya kakainin nyo. Wala naman siyang pake kung pampano mahal yan, tilapyang mura. Doon nagtataw sa mga balita kinakiling ko. Ulitin ko, kung gusto nyo, punta tayo sa bar ni Rendon, 20k likes. I-share nyo to sa mga patay gutom yung friends, walang pambili, 100. Marites sa mga maalam. 100 motivational